Jason. Iapil ako sa inyong kalihukan kay gusto na po i-share ang aking parente sa Tigurok Surigao o Brgy ang mga Surigao ng tulad na ako. Gusto na po magpasalamat sa best volunteers o kay Mayor Esther Matugas. Basta best, the best! Maayong gabi sa mga may uyaw, sa mga may kapartner diha, sa mga may kutsat biskan, sa mga may rebel, o sa mga single diha, makinig na lamang, tiksa na ulang mo din sa kalibutan. Sana all may jewa, sana all mahal, sana all pinili ka ng tao mong mahal. Pero ba't ganon? Bitaw oy, share ko na, next ko na ang pogi kong jowa. Ambot kung kiunsa ko pang lumay, na pati ang aking atay, nanay, tungod sa iyang agay. Hala ko'y grabe, makariak mga panulay. Nagsugod sa pag-wave sa messenger. Hala, kadagay mga bitter, hangtod sa iyang ihagat, maglaag sa boulevard. Ako sa Baydaban. Kaon ngoyong sa popoys, hinungitay quick-quick, uhuy! Palisan pa ng tag-Jason na bubujus, hay, pagkalamig. Pero katong tanan na wagtang, sukatong nickname na ako sa messenger niyang gitang-tang. Ako'y na wag mahimutang, kaya ako nagihatag sa iya ang tanan akong mga butang. Diwas ko ani sa akong utang. Right man unta ko, pero nga nung pag-abot sa imo, bogo man ko. Kabalo man unta ko na 1 plus 1 is equals to, pero nga nung isubot man ko na jahoy katuyo. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Marutok, bulok, wag gigamit ang utok. Asa naman tong lagi na sige naong sa ako. Kita tabi, asa naman tong lagi na sige sa ako. Gimi nga po ni mong kiskubi, asa naman tong lagi na sige pa-remind sa ako na kaon na be kay gamiton. Ba na, tungan na sa laing planeta, iba ang alien ng bayhana, ang rosas ka ba sa akong gihigugma, tungan na sa spaceship, gisakay na ninja. Salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at dinaamin ko na nami-miss kita. Na nami-miss kita, sa akin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko, pangakong ipagdadasal pa rin kita, ipagdadasal pa rin kita. Boom! Parang Lenny ang kanyang katawan. Ang sarap niyong batukan. Pagbasol, arang kahasol. Pagmahay, niuli ko sa akong balay. Abi na ako matay mo dawat sa akong dagway. Abi na ako makadawat ko gawyaw sa akong nanay. Nagsadyo ka buwag, tapos mo ulit ang kahayahay. Pero kabalo mo unsay nasugat sa ako. Gapos gikan sa akong ginikanan. Gapos nagpapil sa ako na love di ka, biskan unsa pa ka. Love di ka, biskan unsa ka na ko sa imong sala. Sa mga babae dihaa, ayaw mo settle sa mga lakiha. Kaya na itong mutindog na wala sila. Abi pa lang, dinita, guwapa. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Work. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah.
I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Work. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Yeah, may babae ako nakitang kay ganda. Shit. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Patay na. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido sa pool na sa pool.